Ayun, good morning guys. Domingo ngayon eh. Siyempre, Domingo magpainawa tamo, magluto tamo manyaman na ulam. Okay na, basta lutong kapangpangan manyaman. Ay na, lawin nyo lawin nyo nuluto ko. Yan, yaman na. Ay po ata magluto akong bangus, pun tilapia naman. Tapos hindi yan tayong buro. Ayos siya na, ayos. Ini barbecue yung kapangpangan na luto kapangpangan ni. Yan, yaman na. Ako na, kaya ko lang kaya kayo. Siyempre, Domingo ngayon magluto tamo. Baka nito. Yeah, ayos siya guys. Ayan, magluto. Puwata naman itong bangus. Magluto ko. Panahin niya po. Ano yan? Secret recipe. 1 hour later. Ay hindi na. Guys, nagluto na ang bangus. Pun tilapia. Basta kapampangan. Masarap. Manyaman. Magluto na so may kanyang buro. Yan tapos naglaga ako kung kamuting kahit tulod. Nyamanan kapa nyaman da rin pichabi nasi kanya nyamanan yan. Siyempre Domingo ngayon hindi manyaman yung ulam. Ayan kaya gule. Ayan karakal hindi ka pang kalamansi no ka rin ka ba yan yung nakalibre nga guys, tara maganda na luto na lang.